What's up guys? Welcome back sa aking channel. This is Doy, ang piling vlogger ng Porac. At yes mga kabalen, at ngayong araw na ito, ang video natin ay pupunta tayo ng Lakeshore, Pampanga. At ito, hinihintay ko lang yung family ko, tapos sibat na tayo. At tara, samahan nyo kami na silipin natin at libutin ang ganda ng Lakeshore, Pampanga. So ayan guys, andito na tayo sa Lakeshore, Pampanga. Ayan, magbabayad lang tayo ng entrance, 50 pesos per head. So eto na guys yung mga pinagpipicturean dito sa Lakeshore, Pampanga. Ayan, dahil maliwanag pa, alas 4 pa lang ng hapon. Ayan, wala pang ilaw. Ayan, at kukunti pa lang din yung mga tao pag ganitong oras. Gini ako ba? Hello.
Hello guys, at ito ituloy na natin yung paglalakad natin. Ayan. At ginutom na daw yung mga bata. So hanap muna tayo makakainan. Pero actually maraming makakainan dito. Ayan, yung mga tent na yan. Mga nagtitinda yan ng mga pagkain. Kaso expect na natin na medyo mataas yung mga bilihin dyan. Kaya napagpasyan yung mga kasama natin, pati yung mga bata, sa McDo na lang daw na kakain. Merong McDo dito malapit dun kung saan tayo nagpark. At tara, at habang hinihintay natin na dumilim para makita yung mga ilaw, kain muna tayo. So yan, nandito na tayo sa McDonald's. Ayan, kakain muna tayo guys, at kita-kits na lang tayo mamaya. A few inches later.
这一次我真的睡着了。Guys, tingnan nyo itong puno na to. Kung sa unang tingin akalain mo mga puti yung dahon niya. Ayan. Pero mga ibon po lahat yan. Ayan. Ang dami nila kaya akalain mo talaga na mga dahon sila ng puno na yan. Ngayon ay silipin naman natin yung mga peryaan dito sa loob ng Lakeshore. Ayan. Maraming mga laruan dito. Ayan, may mga baril, mga dart, mga bola, mga color game. Ayan, marami dito. Tsaka syempre mga rides. Kaya ito. Ayan, ang ingay guys. Enjoy na enjoy si Princess. Tara! Mamit ka!这一次我真的睡着了。Mag-horse kayo? Sakit kimono siguro. Hindi yung caterpillar pa, Denises. Sino ka nakang horse?
Ano kuya? Kuya ako. Kuya ako.
Sarado yan. Ayun, nakita nyo naman dun sa entrance, no? Kahit na alas 8 na ng gabi, marami pa rin papasok. Pero mas okay to kaysa dun sa last namin na pinuntahan kasi maluwag ito. Kasi yung pagkakalam ko nasa 3.2 hectares ito. Kaya kahit na marami rin tao ay okay pa rin. At ito, lakad lang papunta din sa parking para kunin natin yung sasakyan. O yung mga kasama natin, yung family ko, andun na lang, iniwan na natin to sa entrance. So ayan lang, kapag ganitong oras na medyo traffic na dito. Kasi maraming mga paparating at marami na rin pa uwi. Ayan. Ayan, tingnan nyo naman, ang dami pa rin na mga sasakyan na nakapark.
So yung guys, finally at pauwi na rin tayo. At ito kinuha ko lang yung sasakyan kasi medyo malayo yung pinagparkingan. Marami kasing sasakyan kasi sobrang dami ng tao, Sunday kasi ngayon. So hindi ko na sinamang papunta dito yung mga kasama ko kasi bit-bit pa yung mga bata. So naghintay na lang sila dun, malapit dun sa entrance, dadaanan na lang natin sila dun. At yun, hanggang dito na lang guys yung video natin for today. At palubat na rin ako. At maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all.